Hi! Welcome back sa aking channel. Samahan niyo ako. Magluluto ako ngayon magbe-bake ako ng pork belly. So, ganito ang una natin gagawin. Ito, nakasalang na yung aking tubig. Ito yung ating pork belly. Siguro mga 1.5 kilo to. So, ang gagawin natin, nagpapakulo na ako ng tubig ngayon. So, ilalagay lang natin yung ating pork belly dito. Palalambutin natin. Lagyan natin siya ng ginger. And then yung ating bawang. Lagyan natin siya ng 1 tablespoon of cooking wine or Chinese wine. Lagyan natin din ng half teaspoon ng salt. And then pepper. So ngayon, hayaan natin siyang lumambot. Pakuluin natin hanggang lumambot siya. And then babalikan natin. Check natin. Siguro pwede na to. Oo, pwede na siya. Ayun. Kunin natin. Yeah, pwede na oh. So, itatagin natin dito. So ngayon ang gagawin natin, palalamigin natin ito. Pagkatapos meron pa tayong mga ilalagay na pampasarap. Balikan natin ulit mamaya. Palamigin muna natin. So ayan na, malamig na siya. Ang gagawin natin ngayon ay i-slice natin dito sa slice natin dito. Para kasi lalagyan natin siya ng what's called this, vinegar at saka fish sauce, patis. Okay. So ngayon, lalagyan natin siya ng vinegar. Ibalik din natin. Sa gilid. Pagkatapos, yung ating patis. Lagyan na natin dito. Ay, balikan natin. Ngayon, ayan muna natin ng mga 10 minutes
para sumiksik lang yung lasa ng vinegar at saka ng patis. Ngayon, ang susunod, i-bake na natin. Ngayon, na-preheat na natin yung ating oven ng 400. So, ngayon ang gagawin natin, ipapasok na natin yung ating yan, iharap natin yan. And then, isinet ko siya ng 2 hours. I think 1.5 up to 2 hours. Luto na yan. Balikan natin mamaya. Check natin every hour para makita natin kung anong kinalalabasan. Okay na siya ngayon, i-broil natin ng 10 to 15 minutes. Tignan natin kung anong kalalabasan niya.